Salamat po sa inyo at isang mapayapa at magandang maginhawang bagong taon. Happy Three Kings din po. Chairman Virgilio Almario, National Artist. Isa pong karangalan na magbigay ng mensahe. Kasama po nyo ngayon. Professor Felipe De Leon Jr., ang ganda po ng ating samahan at mga proyekto sa mga nakaraang taon. Salamat po sa inyong suporta. Dr. Raul Sunico, ipaalam lang po ang inyong patuloy na pangangailangan ng CCP. Hanggang nandyan po ko, ay tulungan po natin. Unthinkable na sira ang carpet nyo at wala kayong grand piano. Kaya yung narinig ko yun sa budget hearing, done. Ano gawa na? At kung ano po kailangan nyo, budget call po ngayong first quarter po. Okay. Undersecretary Falcone Villar ng DOT, sabi ni Chair Almario, nakikita niya ang inyong hilig at suporta sa kultura. Salamat sa inyo. At yung ating proyekto ng language markers na nasagaan na po may budget, ay magandang mag-develop po kayo ng local tourism tours base sa kasaysayan ng Filipinong language na yon. Hindi ko po kayo diniliktahan. Yun po ang sabi ni Chair. Executive Director Ludovico Badoy, napakahalaga po ng inyong role sa NHCP at salamat po sa inyong vigilance sa pagprotekta po sa ating conservation and protection of our built heritage. And sana po maayos at maging maiting ang inyong pakikibaka at koordinasyon lalo na sa mga ahensya ng gobyerno gaya ng Public Works Department. At kung basahin po nyo ang GAA 2016 at 2017, nakasaan po doon, bawal sila magtibag ng maski ano na hindi nagpapaalam sa NCA, lalo na po sa NHCP. Ang paglalabag po ng GAA ay paglalabag ng pinakamahalagang batas sa ating bansa. Nalagay ko po yun, walang tatanong, walang may alam nila yun. Marami akong niligay na hindi nila alam. Para sa kultura. Pagkultura, hindi na ako ginalabagan. Okay. OIC Director Yolanda Jacinto, bagamat hindi kayo masyadong napapansin sa mga nararang taon, gusto ko po kayong bigyan ng hindi lang counting pagtingin, mas malaking pagtingin. Kaya hindi man kayo nabigyan ng kalaki-laking budget, kayo po siguro sa inyong net, sa budget call, ilagay po nyo ang pangangailangan maybe sa archiving ng inyong National Library at ano pong kailangan, even capital outlay, put it there now so we don't have to do it by the end of the year because napakahalaga din ang inyong role po. Executive Director Ino, of course, Manalo, my classmate from 30 years ago. At nakikita ko, of course, alam natin ang kanyang commitment sa culture, lalo na sa pag-archive, and your role is so important because you hold the key towards the preservation of Philippine culture. And the last but not the least, sabi nila, paborito ko rong ahensya ng gobyerno dahil palagi ako nagpupunta ron. Maski na linggo, walang announcement, maski mag-isa, basta may nag-weave o meron lecture series, si Jeremy Barnes, sabi nila ni Anna, ang National Museum daw ay pangalaw ko ng tahanan dahil bukas, nandun naman ako mag-shooting ng Dayaw. Minsan, pag maitang ulo sa Senado o masyadong mainit ang mga politikang toxic, ay nagpupunta ako sa National Museum at titignan ko yung... So, they've done great. This year, matatapos nyo yung inyong biodiversity or natural history building. I'm looking forward to that and looking forward to more collaborations in the future. At sa inyong lahat po, Marichu, si Adele, to all of you. Hey, Tara, you're very good. You're here. Yes, Inquirer is here. And sa lahat po sa NCCA, salamat po sa inyong suporta, sa inyong tiyaga. Una pa umanhin po, kung minsan ako po ay nag-text, makulit, mga staff ko, it's just my passion, but I just talk this way. Okay? And it doesn't mean I'm angry, I'm always angry when I nag, pag ako pinumulit, pag ang oversight function ko, I really take it seriously because I want the funds spent really properly for culture. And if you need something, huwag po kayo mag-atubiling, ipaalam po sa amin, tungkulin po namin na na pondohan at suportahan ang pangangailangan ng library, ng archives, ng KWF at lahat. Kung hindi kayo pong eksperto, kami po ay small supporta lamang. Una sa lahat,
lahat, nais ko pong magpasalamat sa dating tagapangulo ng NCA, Professor Felipe De Leon Jr. Maraming magagandang proyekto ang naisakatuparan sa ilalim ng inyong panunungkulan. Kabilang na ang pagbibigay ng patuloy na suporta sa ating mga katutubo at sa mga schools of living tradition. Sana po ay maituloy ni Chairman Almario yung ating balak na magtayo ng Institute of Living Tradition. Meron po kami mungkahi noon na gagawa tayo ng balanghay at doon ang tahanan o bahay ng Institute of Living Tradition. Kung wala man pa na tayong capital outlay for that balanghay, it can be anywhere else. But to institutionalize the SLTs under an Institute of LT, that would be great. Pagpapaunlad sa iba't ibang uri ng sining at pagpalawak sa kaalaman ng mga Filipino tungkol sa ating kultura. Ako mismo, na bagamat isang senador ng tatlong termino at nagawaran na ng parangal sa ating advokasya, batid ko na marami pa po akong dapat matutunan. Tinuturing ko po ang aking sarili ay isang estudyante ng sining at kultura. Marami akong natututunan at bagong natuklasan tungkol sa ating mga katutubong sining sa aking mga pakikipag-usap kay Chairman Jun at sa mga programang ating sinasagawa. Kaya naman ako ay lubos na nagpapasalamat sa kanya dahil ibinahagi niya ang kanyang kaalaman at kadalubhasaan. Ayan, papahiya ako kay Chairman Almario. Hindi lamang sa akin, kundi sa buong NCCA at sa mga Filipino. Para sa bagong tagapangulo ng NCCA, Virgilio Almario, ako po ay lubos na nagagalak dahil kayo po ang naitalaga upang mamuno ng ating ahensya. A national artist, no less. Isang karangalan para sa isang ahensya ng kultura at sining na mapamunuan ng isang pambansang alagad ng sining. Noong paman na kayo ay tagapangulo ng Komisyon ng Wikang Pilipino, ay marami ng proyekto ang naisagawa upang mapalawak ang kaalaman at pagpapahalaga ng mga Pilipino sa ating pambansang wika at maging sa iba pang katutubong wika sa ating bansa. Ako ay nasasabik sa inyong mga plano para sa ating kultura at sining. Batid ko na malaki ang inyong maiaambag sa pagpapatuloy ng mga makabuluhang programa ng ahensya dahil dala na rin ng inyong malawak na kaalaman at karanasan sa ating kalinangan. Tayo po ay naglaan ng sapat, higit na sapat na pondo para sa mga programang inihain ng NCCA para sa taong ito at asahan po ninyo ang patuloy na suporta ng Kongreso. Mayroon din po tayong panukalang batas sa Senado para pagtatag ng isang kagawaran ng kultura at sining, Department of Culture and the Arts, na naglalayong palakasin at mabigyan ng higit na atensyon ang sektor ng kultura at sining. Kagabi po ay nag-Senator's Caucus at si Senator Bang Aquino na Chairman ng Education Committee kung saan po nandun ang ating bill on the creation of a Department of Culture ay ginawa po niyang priority ang pagdinig at pag-enact nito hopefully by this year. Umaasa ako sa mas marami pang programa na ating pagtutulungan. Muli, binabati ko ang bagong tagapangulo ng NCCA at sa inyong lahat. At bago lang pong kung pwede lang po isa-summarize ko ang mga proyekto na ginawa po natin kay Jun. Kasi nandiyan ang media. O, maliban po sa pagtutulong sa mga schools of living tradition na kanya itutuwa ko po dahil sa pagpunta ko sa National Arts and Crafts Fair sa SITEM Manila Faith, may mga yakan na lalapit, may mga indigenous groups na lalapit sa rin. Ay, beneficiary po kami ng ating One Loom, One Family Project. Ayan. Pinaparinig ko po kasi ito para review na rin sa akin. Para malaman po ni Chair Almario yun. Sana ipagpatuloy niya. Yung One Family, One Loom Project, whether you are a family in Ifugao, or a family in Otong, Pilipino, or a family in Maguindanao, kung meron kayong weaver sa pamilya, lalaki man, matanda man, o bata, ay mabibigyan ng loom. At sana po makipag-ugnayan ang NCCA sa DTI, FIDA, and PTRI dahil sila po ang siyang database ng mga loom weavers po sa ating bansa. You know how I celebrated my New Year's Day? By weaving. I wish I had brought
I didn't bring it. The first textile, I wove myself for 3 hours. Unfortunately, it was not in the Philippines. Sa Luang Prabang po sa Laos, nag-aral po ako mag-hubby, upright handloom ng tatlong oras sa harap po ng Mekong River. It was like a meditation for me. It was quiet. At tinuruan ko ako, siguro po yung nagturo sa akin, medyo nainis sa bagong taon dahil mabagal ako matuto. Yung ginagawa po nila sa 1 oras, 3 oras ko po natapos, hindi po pala madali. At simple lang ako ang aking disenyo, pero mukhang contemporary ang aking design. But anyway, so, natapos ko po isang placemat at sabi niya, ganyan kalaki po. Tapos sabi niya, binibenta rin nila yun ng $47. Sabi ko, maski $1,000, hindi ko yan ibibenta dahil napaka hirap gawin. Lalo ko pong na-appreciate ang pagod ng ating mga weavers sa kanyang pagawa. Maliban po sa ating One Family, One Loom Project, yung inyong pagsuporta po sa Schools of Living Tradition sa pagbibigay ng kanilang capital or technical assistance, sana po ipagpatuloy ng NCA yan. Maliban po dyan, ang mahalaga yung documentation ng ating SLPs. Sana po yung archiving ng SLPs ay matapos po ng NCCA, and we will support you in that. Apart from that, our foray into contemporary art is very well known. Of course, yung 2015 po yung ating Art Biennale after 51 years in collaboration with the DFA, with Dr. Patrick Flores as well, and our artists. And then 2016, last year, the Architecture Biennale for the first time. And this year, Chair Almario, you have to be there. Chair De Leon, you have to be there as well. And the NCCA, and you're all invited, as you always are, on May 11 in Vernissage. On May 13 will be the opening in the Arsenale. Yung Arsenale po, ang main exhibition space ng lahat po ng mga malalaking at maliliit na bansa na matagal na po sa Venice Biennale. Yung Giardini, dun po yung mga nagtayo ng mga permanenteng gusali 100 years ago when the Venice Biennale was started. But we just rejoined 2 years ago. We started in Palazzo Mora, a small but historic palazzo. Now we've graduated to an elegant, huge space, puntahan po ng mga tao sa Arsenale. Pero hindi ko po sinasabing lahat ay magpunta ng Venice dahil magastos po. Pero ang maganda po ay inuwi po natin sa Pilipinas. Ngayon po, nasa UP Vargas Museum, yung Tie a String Around the World, na nandun po tatlong floor ang ginawa ni Dr. Flores, at sana po ay mapuntahan din ninyo hanggang Marso. At yung Architecture Biennale, curated by Andy Luxi and the other curators, will also be brought home after the Tie a String Around the World. And so, this year as well, Joselina Yeye Cruz will curate our Philippine Pavilion in Arsenale. Apart from that, little is known that we actually supported the first ever curatorial intensive for contemporary art curators in the Philippines in collaboration with the Executive Curators International of Dr. Renaud Proche, who was based in New York, who came home to help train Philippine curators, not just based in the Philippines, but all over the world. We vetted it, and they came to the Philippines, and there was a 5-day curatorial intensive in collaboration with the Metropolitan, with the Met. Metropolitan Museum. So, you see, there's so much ongoing for traditional arts and folk arts and ethnic arts to contemporary art to the Biennale and much, much more. And soon, by this year, this quarter, I hope, we will open Likhaan, which will be an interactive site. Again, a collaboration between and among government agencies, the NCCA and the Intramuros Administration, which is under the DOT. Kaya talagang DOT very supportive. Yung dati pong aquarium na sinarado at tambakan lang, yun po ay magiging kwarto ng Likhaan. Meron pong mga artisans, craftsmen, weavers who will be there. There will be stores where they can sell their wares, and pwede pong may interactive work as well. As you know, the National Museum continues to improve and expand its galleries. Apart from the Hidlaw, we have the Gamaba, they have the Bangsamoro, and every quarter they have lecture of indigenous knowledge. And just
last month, it was very touching. They had the Sulu embroiderers and the Sama weavers from Sibuto Island in Tawi-Tawi who had to travel by lancha 3 hours to get to Bongao, who traveled to Zamboanga and traveled to Naia, then went to National Museum on a stormy weekend. And they were here for three days, and they were weaving the beautiful, colorful mats, and children, people from the provinces, students, were interacting with them. That's really great. But when I asked them, ano pa ba ho ang aming gagawin para mapasaya inyong pagbisita sa Maynila? At sabi, sana ho lahat ng aming mga mat na hindi na ibili, nabili, bilingan nyo. So makita nyo kasi na ko puro mat po na galing tabi-tabi ang aking aapakan. Pag maliban dun sabi, panaginip ko sana namin, ano po yun, ano po yun? Magpunta po sa Mall of Asia. Anyway, yun. So I brought them there on a Sunday and fed them in Kabalan restaurant. Anyway, I can tell you stories about our interaction with all those that we bring. And this month, or next month, I think, we will have Maguindanao and Maranao weavers as well. So I'm just excited whenever I'm in NM or NCCA, when I'm with Chair June and Chair Rio and all of you and Marichu, because we are soulmates in a way and like-minded. And I hope that this will continue in the coming years for as long as we breathe. So, and also, just before I close, culture and the support for culture is in the 10-point priority agenda of the president. So, just to reiterate that, please list all your needs, and your wish is my command in terms of arts and culture in our country. Congratulations po, Chair Rio Alma. Chair June, salamat po sa inyong patuloy na suporta. You are not allowed to retire or disappear. I hope that you can continue helping the NCCA, and maybe I should request you in private, but I will say it now. If you can be a consultant in my office, I would appreciate it. Thank you very much. Magandang umaga.